Yo, what's up? Magandang hapon and welcome ulit sa channel natin. And for sa video na to ay mag-react tayo ng mga Facebook Reels sa sa Facebook. And and let's go, let's go. Okay. First video. Okay. Baba ako mamaya. Dapat nakapagpagupit ka na, ha? Kung hindi, babariling kita! Parang guard lang namin sa school na. Sana hindi ako maka-copyright net. Scroll break muna. Uy, si Maloy. Toxic poison. Wait. Si Vinny Maloy to, di ba? Ayan. Maloy. Nag-stream na pala si Maloy. Play natin. Toxic poison ako. Graduation. Ring. Bigla ano. When you grow up, what do you want to be? Happy. Galing mag-drive niya ate ah. Lebron James, may Lebron. Mga ka-inspirasyon, na inasunog. Tas, nag-aura farm. Hindi Grabe lang. si Uncle, nag-aura farm. Sana tinawagan mo yung bumbero, men. Tawag ka na bumbero, men. Boss Liam, kaya Liam. ba kaya ma-reset to? Ano ba yan? Ah. Play nga natin. Kaya pa yan ma-reset. Baka. Hindi. Hindi na yan. Wala Hindi na yan na, ma-reset. hindi na ma-reset. Hindi na yan. Tama. Hindi na nga pwede magre-roll yan eh. Oo. Nakikita mo naman ginagawa nila. Wala na yan. Kahit i-roll back mo, wala na yan. Magre-raid party yan eh. Raid boss. So guys, no advice po talaga na mag-ingat po talaga tayo. Mm. Nabigla ko dun sa hayate dun. Sa taas. Nabi- Ano, papalinis ka? Oo, sige, biray mo na yan. Anong Pilyugang. motor to? Anong klaseng motor to? Ano yan? Beat. Taranta. Okay, hanggang dito na lang tayo, men. Thank you sa panonood na to and shout out sa mga